Automatic works. Automatic works. Meron tayong customer na Ford Focus 1.6. Ang problema niya, nagbi-blink yung ano. Ngayon wala nang blink. Ano? Nung in-scan ko, wala ang blink. Ang fault code niya, tingnan natin yan. Wala nang blink. Kanina meron. Instrument cluster, may 4 na fault code. Yan, fault code ng instrument cluster 4. DFDM, driver lang to. Door control, isa. PDM, passengers door, isa. ABS, isa. Generic electronic module, isa. RCM, buo. Ang RCM, tsaka ang pagkakaalam ko dyan, PCM ang ECU. Ito. Yan ang dapat magka-reading. Yan, PCM na yan. Yan, power control module. PCM tsaka RCM. Pag nag-okay yan, aandar. Pero pag hindi, itong PCM kasi wala eh. Ibig sabihin may problema to. Hindi nag-active. Ayun o. Unrecognized yung PCM. Punta tayo dito sa cluster kung ano to. Read DTC. Okay. Okay. Accelerator pedal sensor, out of range, controller area network, lost communication, lost com na to, mga communication to, pagka ganito. CAN area network, pwedeng wirings, pwedeng ECU. Accelerator sensor voltage, anti-passive, ito pwedeng ano to, pwedeng anti-tip, yun, nasira yung signal. Passive anti-tip, system ignition kay transponder signal is not received. Madami-dami sira to. PDF, yung mga pinto-pinto hindi na natin kailangan to, pero basahin ko lang. Sa PDM, rear window lockout indicator short to battery. Electric window motor position feedback failure, rear mga window lang to. Wag na natin yan. EBS, ito ng GEM, generic module. Yun ang basahin natin. Ayan, door ajar, rear luggage, hood, wind blower. Yun lang. Hindi na natin kasama yan. So, clear natin to. Boom. Clear natin kung ilan yung babalik. Yung PCM niya, kuya, yun yung ECU po, no? PCM ayaw talaga. Unrecognized. Sige, troubleshoot tayo doon sa labas. Pero may check engine. Tandaan nyo, PCM ang sira niya. Pero naka-check engine, no? Buhay. Buhay ang check engine. Nawala ang blinking ng susi. Start natin. Tapa clutch. Neutral. Start. No click, no crank. Start. Wala. Baka apak preno din. Dalawa. Wala naman siyang inaapakan pag in-start. Start. No click, no crank. Wala talaga, oh. Wala. Okay. Tsaka blinking ang ano? Blinking ang susian. Yan, oh. Nagbi-blink. Opo. I-blink na rin siya. Scan natin ulit. Re-scan natin nung pagkatapos natin pa-start. Yung sa check engine niya, sa ano po yun, sa cambio. Pag nagkakamali siya ng pasok, nag-check engine siya, kaya meron ako na ito. Kaya ini-erase code ko lang. Yung EOB dito. Ford Focus, mabigat-bigat to. PCM, hindi talaga binasa. Tingnan natin yung fuse. Blinking, ha. Nagbi-blink, ayaw mag-start. So, sa mga ganito na sitwasyon, may problema dito susi. O susian. Ang kaso mo, hindi mabasa ang PCM. Unahin natin ang ECU. So, ito yung susi niya. Nagbi-blink, pwede may sira dito. System na susi. Kasi binigay din dito yung anti-tip. Dito, yung PCM, ibang sira pa to. Kaya hanapin muna din natin yan. Bago, iba-ibang sira yan. Okay.
Umpisahan natin sa labas. Ayan, troubleshoot natin, tingnan natin to. Fuse muna, tsaka relay. Unahin natin. Yan na. Fuse muna, tsaka relay ang tirahin natin. Una. Natin to. Ito. Marami ng ano, marami na ritoke ito. Ito yung ground. Binuratan ni Pogi. Sige lang. Kaya ano lang. Shock. Kasi shock natin. Ano? Ground din to. Ang dami. Pumunta sa susi, sira. Susian. Ano to? Mayroon maliit. Hindi kasi mabasa ni Locksmith yung ano. Kasi dito ako binabasa yung PCM. Oo. Kaya di niya rin daw matitect. Oho, ang dami na palang jumper nito. Susian. Susian. Malayo dito. Pag problema ang susi. Total ano siya eh. Total dead na ang ano eh. PCM. Pinakahuli yan. Kailangan makita mo na bakit may nagbago dun sa ano, reading nila. Ito saan to mga to? Hindi ko rin po maano eh. Ano yung mga fuse na yan. Basta bigla lang tong namatay. Opo. May senaryo na siya na nagaganyan siya. Nagbiblink yung sa gauge ko na kulay pula. Oo. Then pinapatay ko siya. Mga 2 beses na off. Nawawala yung blink niya. Tapos yun, yung nakaraang araw lang. Pangatlong araw na niya ngayon. Patuluyan na siya. Blink lang talaga. Hindi na nawawala yung blink niya sa nebulizer na yan. Oh sir, dito binigay niya puro check engine yung baba. Ayan oh, puro check engine hanggang dito sa malaki. Ayan, puro check engine yan. Tapos paakyat ito din. Memory yan ah. Magmula dyan ito okay naman. Ayan, meron. Ito isa meron din. Dito wala, isang halera wala. Puro check engine, malaking bagay ito. Kung starter man to, isa lang dapat. Lahat oh wala. Walang engage. Tingnan natin to. Binaklas na pala to. Ito pala yun, ang wirings niya. Wala na ibang wire. Yun sa ilalim, may wire pa. Yun oh. Yun, may wire pa sa ilalim. Tapos meron dito. Tapos dun sa ilalim din. Dito meron din oh. Yun. Tingnan natin to. Ito na yung ECU ng Ford Focus na hindi umaandar. Binahayan ng langgam sa loob. Pero hindi pa sigurado kung saan nasira nito. Yun ang dami. Binahayan siya ng maraming langgam. Kuha ka ng Phillips screw trick. Buksan natin yung ilalim. Ayaw to mandar. Nagbiblink ang ano, immobilizer. Bigla lang daw naging ganito. Ayun. Ayun oh. Yung mga langgam na namatay na. Dito nagdala siguro ng pagkain. Tingnan natin to. Ganyan din yung sakit sa... Yun. Honda CRV. Anong gen to? Gen to, no? Ayaw umandar. Galing sa takbo. Pero ayaw na umandar. Kapapatay lang. Galing sila sir sa ano. Bagong palit na starter. Bagong palit ng malinis. Yung mga radiator. Tapos alternator. Baterya. Oo nga. Mukhang bago nga. Ayaw pa rin. Gawa pa rin ng sira. Ayaw mandar. Sige sir. Ulitin mo pa andarin. Baka nangangamuhan lang. Baka fuse relay. Yan, lumalagatak lang, no? Yan, no? Andar na. Okay. Ngayon, madali ito. Tingnan mo muna lahat ng fuse track. Lahat ng fuse, tingnan mo. Tapos relay. Ayaw umandar, kakaibang sira. Kakapatay lang, ayaw na umandar. Matagal na sakit niya to, sir. Nakakuha ko to, ganyan na eh. Okay. Buksan na rin natin yung likod. Ayun pala yung mga langgam, oh. Andiyan siya nakatira lahat yung mga langgam. Yan. Ang dami. Ayan, oh. Mga langgam. Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works.